Yan. Tutulugan kasi mo. Nelson. Kaya tulog na yung Cristo dun eh. Wala nang dyan mo ibili. Ano may bibili eh. Laging ano. Gusto na kayo parang Rudy. Dapat na wala akong paligid eh. Parang ko. Ngayon na pa. Alam ko, okay na yun. Ano, hindi siguro dialysis yun eh. Diba 3 araw, dapat sa isang linggo, 3 beses dialysis. 3 araw na, wala pang dialysis. Kaya namanas na naman. Kumanas daw? Diba sila nagkakilid ka ng gabi? Ano? Yung mga singat na ro. Namanas na naman. Diba tinukot? Kasi wala dialysis. Wala dialysis yun, hindi mamanas yun. Kasi yung dialysis, hindi ka dialysis, mamanas ka. Lalaki yung tama. Kapag na ito, muna nila ba ito? Kasi wala pa siya permanent din. Libre lang pag nagpa-dialysis. Kasi wala nang doon po ng video eh. Ha? Wala nang doon po. Hindi na. Oh. Maraming tulog. Ay, share out. Tulalaman. Hi, 14 viewers, share out. And Stevie Vlog, hello. Good evening. Good morning, Mark. Hi, Ems. Bilang share out sa'yo. 14 viewers in the house, share out. Thirteen viewers in the house, shout out. Mine, shout out mine. Hi, Morgan. Morgan ko bibiboy ko. Ang bibiboy ni Papa. Kumain ang bibiboy ko. Morgan. Paring Morgan. Kumain na ikaw na. Shout out 10 viewers. Bili natin, singkamas. Tandaan, ma'am, tumpok.
lang, ma'am. Ano oras sa'yo dyan? 11 na. Eh, singkamas. Ilan? Tandaan lang. Wala, pa isang gata. Opo, may 5, may 4. Ito ako. Ay, matamis. Ito. Mas matamis. Kaya lang hindi. Dari, 50 lang po yan. Ay, 50, 100. 100 po. Hindi ka na. Daddy, huwag lang magdalawang isip, Daddy. Mura na yan. Mura na yan. Ay, shout out guys. Kumusta po kayo guys sa inyong mga ginagawa ngayon sa araw-araw? Kumusta, kumusta? Magbenta ka mga wala ay basta naman. Hindi mo na yata tayo dito. 3 viewers in the house. Shout out. At 1 thumbs up. Hoy! Tatapo ka dyan na nga. Ay, nalamit ko lang. Isang dito na pala. Kung maraming yung benta na ako. Benta ni Mara. One red, 6, 7, 5. Libo na nga. Hi, Boss G. One love shoutout sa'yo, Boss G. Tol, salamat, Tol. Salamat sa pagkakas. Salamat sa tusok ni Gan. Hindi ka lang shoutout sa'yo. Maraming thank you, Tol. Nakakapasal sa live ko, Tol. Isa ka na. Uwi na lang ako, Paul. Send memory. Sun Memory Vlog, shout out sila. Gusto po kayong lahat. Oo, shout out. Sarap talaga ito, Tol. May bagong kwenta lang yan. Kwenta. Boss J. Nandiyan sa Sun. Maraming salamat sa inyo, guys. Thank you very much sa pag-masyal sa aking channel.
nag-load kasi guys, wait lang. Bin Mimi, hello, taga saan ka boss? Taga ano po, Novaliches, 3 Mim, taga Novaliches po ako. Novaliches po, Boss Jay, maraming salamat po. Idol Boss Jay Dan, thumbs up, subscribe, please support also, thank you. Okay, San Memory, vlog ni Kalab siya. Nakapalo na, nakamit na pala ako. Makapilay tayo guys, 2 viewers, shout out. Shout out sa 3 viewers at 4 thumbs up. Shout out sa inyo guys. 50 po, 50. Opo. Nakapangano ka pa rin ha? Hit muna tayo mga kore, wala pa naman magpapasya. May tugtog kasi. Kahit 3 viewers at 4 thumbs up, nag-love siya raw.
Kahit reviewers ang for thumbs up, shoutout. May tugtog kasi po kaya nakamit ako.
Ay, shout out reviewers. Isip ka, mas. Oh, tumbal. Sandal lang, ma'am. Ito na lang. Magkano din sa'yo? Yung medyo ano na, parang malapit na. Hindi yan ba? Eh, nga ako nung isa dyan. Wait lang, wait lang. Wait lang. Ha? May 20 ako rito. Ay, kuya. Wala. Kuya. Bilang ako, ma'am. Naman, ma'am. Kwenta lang. Eh, ano sa akin ba? Ikaw. Oo. Melody, shout out. Ay, bok-bok. Isan ko na lang si Bok. Bok, Melody Alvarez, shout out. Man. Ganda na ako sa libo. Gawas. Bili natin. Ano, mabili? So viewers, shout out. Ha? Ano? Si? Bakit? Trabaho? Saan? Ikaw, ba't di ka pa nagpasok? Next year, para stop. Anong trabaho? Ano siya, kasi yan. Buyat? Pag naka-tatlong buwan ka na doon, ang gagawin mo lang doon, kaya magbugas ng mga karega mo, Kainan? Kainan ng trabaho. Ayaw ko kung kakainin mo. Eh, babuyan yan. Siyempre, mga lilinisan mo yung ano, yung kulungan ng baboy. Ganun yun. At hindi lang yun ang ginagawa doon. Eh, Ito nga, pagka tatlong buwan ka Iindikan na pa. daw doon, di pag tatlong buwan ka na daw doon, iba na yung gagawin mo. Hindi na ganun. kaya ma'am,
nagtinda? Tumal kasi. May singkamas. Ito magkano? Hindi ka kita. Hoy, pa! Ba't mo kinuha yung isa rito? Yari ka, magagalita ka ni Bob. Boss, mangga? Ano dito? Sandaan lang po. Sandaan ang isa. Saan? Mix vlog. Ay, hindi mo gagawin din. Pagalinis ka ng pagalinis ka rin. Nakatatlong buwan ka. 20 lang, te. May alawan sila sa hindi ko. Hindi na yung pagkain. Kinuha mo. Hindi ko makatrabaho. Ay, gana ko rin sa babuyan. Trabaho isang buwan. Kaya mapunta niya ako sa kanila. Kaya. Punta ka to. Pagkawag dito ng kasi. Magkaroon kayo ng So, morning ka yung mga kapugla ako ang ginawag sa una. Ako ang views, aning ako, 400,000 views. So, dagan ka yung mga mananawag na kuwan. So, tayo nag-iingat ka. Tayo manay, mga kapugla. Karoon, bisaktan lagi na ako mga kapugla. Ako ang isang tao. Ha? Pati siya kapugla sa mga kapugla. Bisa kung matailanin ka kuya kundi halos tanan-tanan lugar lagi ning kakuya di isa ra gyud siya kapunuan di kamo sa pagkakog sa kasaharan di para ko di ko mga ko lang sa una ako na
Hi, Ma'am Eva. Morning po, ma'am. Morning din po. Tacloban. Kwenta lang na Yeah, bili natin, mangga. Damas.
Hoy! Gamas po. Apo, 40 kilo. 40 ba? Parito daw. Hi, shout out to viewers. Kabinta na nga kami, 1-1 eh. Ayun o. Umuwi. Maganda kasi sa kanya, malalaki. Tandaan lang, sir. Bossing 100 ito. Tumpok po. Basta walang bulok, bossing. Sige, ito man. Ano ba yung medyo mahilog na? Kaya at least gusto ko yung pakain. Sige, ito. Padoble naman, boss. Kuha niyan. $100 tumpok, Owen Santos. Musta tol, Owen? Kuha nilang kuha. Kuha na. Viewers and 6 thumbs up, shout out.
namatay na patrolman dito sa barangay ko. Ano nangyari? Kinamatay. Wala na akong load. Unang umalis lang ako, di ko natin ibenta. Ganyan kami kasulit sa'yo, boss. Wala lang naman din nagbibenta sa paninda namin. Kapal lang mukha! Maya ka naman! Magkano yan? Magkano yan niya? 1.8? Kami na 1.8 no? Umalis ka ulit. Balik ka na lang ulit. Pagbalik mo, may benta ka na naman yan. Tag-iisang tumpok kami ha. Delikado yun, Owen. Riding in tandem pa naman, di man mabaril. Condolence na lang sa kuha yan. Mga ganun rin na riding in tandem ng mga ganun. Ano yan? Nag-doser, baka mayroon siyang atraso na hindi ka nais-nais. Mga ganun. Wala magtindahan. Tindahan pa lang. Yan ya. Kasi yung tumpok sanda dito. Dito po 5. Dito ako. Boss Bernardo! Ano na yung liga? Liga raw? Ha? Yes po. Ito yan. Wait lang ma'am. Kasi tawag ka ulit pa mga 2 minutes kasi bigyan ka na. Sa ano? Black mo. Ha? Kuha yung bunso. Bulat na. Ako sa bulat. Ha? Ano pala agad yun? Hapon. Kala ko hindi natuwa yung bunso mo eh. Ganun talaga, wala tayong bintay. Di mo pinanood yung dulo? Ikaw yung nandun ah. Pinakadulo. Baka nag-vlog mo rin, kita lahat tayo.
Parang chichening lang. Okay. Ano gagawin mo? Ang gagawin ko? Mag-iinom tayo lahat dito. Parang chichening lang. Dapat sasayaw ka. Ah, Elias. Sasayaw ka Elias. goodbye! Goodbye! Ang bait mo naman! Sana kunin nga na ni Lord. Karamihan. Kara-kara? Sa tumbok? Alangan na Juve. Hindi sa'yo eh. Ha? Alangan na Juve. Hindi sa'yo. Ay, ano ba yun? Ay, Dapat sinabi mo hindi. Pre, hindi yan. pare. Yan nagsabi mo sa tawagan mo pare. Gagawin natin. Dapat sinabi mo pre. Hi, 5 viewers, shout out. Shout out! Wala nga Mga sa'yo. kabaliw. 5 viewers, shout out. 1 hour lang ako, mag-out na ako. Wala pa si... Paano maglalapag na si Ninong ah? Ate ko nga eh. Mamaya matangguhan ko eh. 150 followers na daw siya ngayon. Kaya naghahanap siya kung saan niya pwede ilapag. Alam mo Ninong, yung hotel mo ko, dyan mo ilapag. Para makinabang naman kami ni paring Book. Hati agad kami ni Book pag nakuha namin. Ano nga ate? Paano ako nakakuha, manghihingi ka? Siyempre hihingi ako. Akin yung laptop. Dahil na yung pera. Ay, dito sa amin, ang singkamas na ay nasa 200 kilo niyan dito. Mahal naman. Alam mo pre, ang gusto ko lang makuha doon talaga. Sabi ni mamay na. Mamay yung pare. Ah, pre, laptop! Mind ko, kupal talaga itong pare mo, kupal. Sabi ko sa kanya, kung sininong nagbabalit, Nakay na akong kupal. sabi ko kung sininong magbabalit sa may hotel mo ko, hati kami dalawa, sabi niya, wag daw. Sa kanya lang daw lahat. Pero pag ako nakakuha, hati kami. Yes na mukha. Nakay na akong kupal. 2 viewers, shout out. Markian, what is this, Markian? What is this? Markian, what is this? Yummy! Ice cream! Anak ko, ice cream. Ice cream. Apa pa lang yan, nak. Tagaytay pa nila kinukuha yung pink. 100 kilo ngayon ng pink. Oh? Mataas din ano. Wala nang mura kasi ngayon. Okay, 4 viewers, shout out at 10 thumbs up. Ang bait ko na nga sana ko. Ay, bili na singkamas oh. Ah, 50 lang. Talaga yung ano. Ano ba yun? Tagaytay.
Alaga kasi. Siyempre, mahal pa naman ang puhunan. Pag mahal ang tindahan, matik yan. Magandang quality. Yan ang tandaan. Pag mura ang pintahan, mas malamang yan, pangit ang lasa. Tulog na yun. Bulok-bulok. Mga lahat na bumibili sa hindi marunong, pag mahal ang paninda bintahan, matik yan, mahal, ano, masarap yan, o masarap kainin, o matamis, o ano mga paninda. Katulad ng isda, pag mahal ang bintahan, sariwa yan, bagong-bago. Mura ang bintahan, bulok yan. Bulok yan. My viewers, yan. Nandiyan, pag nagtinda ka ng pinya, mag-iingat ka sa mga tusok. Ay, diyan ang titinda niyan. Ewan nakasubok niyan. Makatiyat, kamano yung ano niya. Pesos. My viewers, boss, ikaw mas? Wala pa. Ay, 6 viewers, shout out. Good boy. Good boy. Ang bayad mo naman sana. Good boy. Ang bayad mo naman sana. Araw na po ngayon ng dalang. Wala pa. Iba na lalabasan. Kung meron yan, matik yan. Alin po? 50 lang, Mi. Ha? Oh, ganda yan, Mi. Ano ba? Malalaki? Hindi ko alam kung ano. Viewers, shout out. Viewers at 10 tampang, shout out. Ay, era, sangkay parang malungkot tayo dyan. Kumayan na lang kung gusto nyo paninda. Wala sangkay na tukan. Walang malungkot. Malinsangan kasi may viewers around. Ingat sa biyahe isang kay Rap Vlog. Sinayawan mo, ilasak lang. Ay, sinayaw tayo, sumiringgera. Bakit sumiringgera? Mga ano na kita, buwang na kita ng
Meron naman akong benta. Kahit pa paano, naka 1 to naman ako. Mahirap naman trabaho. Viewers ako. Bakit ang kahirap driver yan? Cheat, pautang. Pautang. May utang. Cheats. Tawa ka. Ay, tulog. O pare. Sarap ang buhay. Ano sa talaga ulo? Kain na po yung Pautang na. Personal driver si Sakay. Viewers ako. Awin. Umutang lang din ako. 7 viewers. Shout out. Dan connect pala sa'yo, Owen. Ay, Owen, naka-connect lang pala sa'yo siya. Harap lang. Kasi alam ko rin siya. Bago sa kanya. Six viewers at 10 thumbs. Huwag nakikita, huwag nakikita, puro ka na lang kasalanan. Magkano kasing gamas? Tagal na ako hindi nakakatikim yan. Mahal na siguro. 50 lang po. 50 lang isang talo. Sir, cheap. 50 lang, sir. Kaya matama ka sa kaya mo yung ano na white na tricycle. Indiano, yun, white. Tricycle. At doon po sa may ano po, Don C. Don C. May sangayan dyan, kulay puti. Ayun po, doon po. May big terminal po doon. Ako na ko pupunta dyan. Alam mo yung Don C na yun po, nakita mo? Pansin ko. Ay, yung hotel mo ko na yan. Do, hotel na. Hotel mo ko na yan. Oh my God. Ayan po, dyan, meron dyan sa kayan po. Pasok doon. Doon lang po, doon sa unahan. Okay, salamat. Yung Don C na yan, yung bilihan ng manok, unahan lang po konti. Makikita mo yung tricycle agad. Hirap, mag-plan tayo sa Dico Airways na. Ang bait mo naman. Sana huli ka malino. No? Mas maganda na sahod niya ni, ni Era Vlog sa personal driver. Tapos sahod niya. More viewers around.
stick siya raw. Ganun ba? Okay ako dito sa personal driver bro. Sana ba? Saan ba biyahe na yun? Bro, Erap, Lucena, Sorsogon, Limery, Rotanin. Malalayo ko lang. May acoustic, shout out. More viewers, salamat sa shout out. May acoustic, kumusta? Kaya nakapasyal sa live niya, Bibo yan. Busy ka, busy. Salamat na yung acoustic sa pagkakas. Bili natin. Ako yung mama. Yan ang mahirap. Shout out sa 5 viewers. Ano bro, Erap, ako ang yung conductor mo. Bigyan ko na ng ticket si Idol Mark para makabiyahe na tayo. Isang pasahero pa lang, biyahe na. Thank you, Owi. Salamat sa support. Viewers, ayaw ka ng mga parang. Sabi ito, bigyan mo ng ticket sa Pistol si Mark. Baka hindi pa nagbayad yan. Dito yung pambayad ko, Owen. Puntahan mo na rito. Ano ba ticket natin dito? Bandaan. Okay, kuha na lang, Owen. Papasok ko na dyan sa akin. Kuha mo na, Owen. Pero Owen, yan na, papasok. Paano ko lang ito eh? Mag-out na ako guys. Maraming salamat sa inyo. Nakahirap, mag-out na ako. Magkano bang kilo ng mangga ngayon? Yung Indian Mingo or itong hinog? Kasi dito lang pero tumpok na lang sila. Pag yung hinog ng mangga, tumpok lang nila isda yung labanan. Indian Mingo, yung nasa likod ko, 50, 40 at 50, 40. 72 minutes mo lang. Is turn yung unit natin. May CRI.
Ayos ah. Indian Mingo. Yan. Indian Mingo ano? 50 kilo po. 50 to 40 kilo. Mawin Santos. Ay, Sagado Mix Vlog. May galing siya. Bili na kayo, matawaw. Ay, boy. Shoutout sa iyo. Diyan sila Owen at si Arab Vlog. Nakatambay. Favorite ko yan. Tudas ka dyan. Buti na pasyal ka. Mag-out ka sana ko. Hey, viewers, shoutout. Sana all Pogi. Saan? Saan Pogi? Ah, yun nasa likod. Nagtitinda ng baboy. Ayan. Sagado, saan ba Pogi sabi ni B-Boy? Ayan yung nagtitinda ng mamoy, kamano. Ate, singkamaste. Diba, ayan na yung hinahanap ko. Diba si Sagato yung hinahanap ko? Pugita ka mo. Sagaro, shoutout sa iyo. Salamat sa akin. Salamat sa pagdamsak at sa pagpasyal. Ma'am, singkamas, ma'am. Sila. Apoy, hindi ayabang, pero nakiyamang. Liboy TV, shoutout. Milyon ang pera ko. Ang aking girlfriend ay sinetay. 8 viewers at 13,000. Wag nang ulit at yung maranito. Pati ang aking woo! Tik! Ako lumaman, din ako magpilit ka. Sa katuhanan ko ni B-Boy, ibigin kayo sa jump sa tapos na sila, galing na sila sa Pasig. Bok, kumain ka na. Parin Bok, sabi ni Peg, kumain ka na daw. Nagugutom ka lang, kaya ang ingay niya. Gantamsak Sangkay, maraming salamat sa Gato Mix Vlog. Parin Bok, pare ko nga to, yan. Yan ang mayari ng mangga. Binibintahan namin kanina. Layas yan eh. Sana na pupunta yan. So, umira pa daw siya. Kanya ako talaga ito. Kaya 7 viewers at 13,000. Pero nangangawit na yan. Bigyan ko na nga upuan. Wala akong upuan. Dadaling ko na cellphone ko baka mamaya mawala. Ba di mapansin din itong isa. Sabihin mo vlog siya. Yung anak niya nagbablog yan. Si Parembok yung anak niya. Nagbablog yan.
Bok, pag lumingong ka, aking ka. So, bangas. Sayang hindi tayo nagkita sangkay. Oo nga eh. Ma'am Singkamas, mambili na. Ah, dito. Gusto. Ah, dito. Ay, shout out. Doon na naman sa Nubalis ba yan? Oo, Nubalis yan. Okay. Sigarilyo na naman pinunta mo. Ngayon nga lang ako sigarilyo eh. 5 viewers siya raw. Sabi init, di ba ako nakapagdala pala ng kahoy? O, di ba? Punta ka. Punta ka uwi, Santos. Punta lang sa may ano, Quirino Highway. Lapit simbahan bayan. Lipat ka na ngayon. Saan ka ba ang lugar uwi? Para makita kita ng personal. Ako, pag nakita mo ko, baka hindi ka na manood sa akin. Bulacan pa ako. Oh, malapit lang. Bulacan. Sa Bulacan. Ah, Singkamas, boss. Yeah, bili natin. Sir. Bukawi. Ako ako ng Joyride. Ay, 7 viewers siya raw. Bukawi ka lang pala. Malayo ba ang Pulilang Bulacan? Diyan, Owen. Sa Bukawi. Saan kayo magbubuklaw si ano? Kasi ano na, si Owen. Owen, salamat sa support pa. Para makapunta ako dyan. Sige, ililibre kita ng ano, Singkamas. Dalawang tali agad. Tayo. Ah, ganun ba? Sus, kauwi. Hindi na ako sa nakilitan. Di ka na pagkita sa akin. Sayang nga, ano? Kung nagkataon lang talaga sanggay na may budget ako sa ano. Kasi itong Singkamas sa sanggay, ano lang ito eh.
Inuutang ko lang to sa kay Busli, sa bossing ko. Pagkabenta niya, remit, saka minsan nabuno pa pag wala. Nagastos, sana ho. 6 viewers, shout out. Taas ng tugtog ng hindi ka makakawin sa Bulacan. Nakauwi na yan, nakauwi na ng Leyte yan si Vivo. 4 days din sila sa Manila, Pasig. Daya nga, hindi nakakapasyal sa akin. Lininis pa naman ni Pepe ang kayong taas. Kala nila kasi pupunta kayo. Kung sa sinabing lang, kulang lang sa budget ako. Hindi ko wala sangkay. Nakakaya naman. Nakakaya naman sa iyo. Okay lang. Nakaliti lang din naman ako. Malay mo nakauwi ako. Swertihin. Kasi may budget na ano. So kasi ano yan, utang ko lang yung singkamas ko na yun, kaya di ako pwedeng waldas. Binabayaran pa ako utang. Limas nga lagi. Karang linggo, puno na naman ng 5,000.